Teng. Hello. So yun guys, nandito kami sa bahay. Balik kasama ko yung baby ko. Dalawa lang kami dito sa bahay. Wala si Mrs. Ayan ang picture ko. Saan si mama? Medyo madilim dito guys sa kwarto namin. Lalo na pag nalagyan na ng kisame yan. Isang ingay-ingay tayo mga kasama. Kasi ito guys, nag-upload na ako dito. Para sa YouTube natin. Nag-upload na siya. Oh my God! Nakarato ako! Tagal lang mag-upload dito guys. Naabot ng mga mahigit 1 oras. Tapos dito guys ay nagpapalambot ako ng kwan guys. Ng balat ng kwan. Balat ng baka. Ito. Tapos sasawagan ko ng kwan guys. Ng munggo. Kasi itong kinuha ko kanina ng kwan. Wild na ampalaya. Sarap nito guys. Tapos may nakuha akong mga bunga. Ito hindi ko na rin sana kinuha tong mga hinog. Ay kuha. Ilaw. Ito itatanim ko to. Para may pagkukuhanan ako ng pan dito. Kung sakali dito sa bahay namin, tabi ng bahay namin. Ligaw ng ampalaya. Tatanim ko to guys. Pero ito paanoin ko muna, patigasin ko muna kasi medyo basa pa itong kanya yung mga buto niya. Bibilad ko muna to. Pero ito hihimayin ko pa mamaya. Ito kuhan guys. Medyo mapanto guys, matigas. Kaya mga abutin ng 2 oras yung pagpapalambot dito. Konting kuhan lang to guys. Balat ng kuhan kalabaw. Matagal na to dito sa rep namin. Ngayon ko lang lulutuin. Kasi wala ko rin pangsasahog. So yan nga guys, nahimay ko na. Bali ito na yung dahon. Dahon ng ampalaya. Ito yung pinagtimayan ko. Maraming mga bunga din to guys. Masasarap din to pero konti lang kasi. Masarap ito pakpit pag marami. Pero ito lang ang kukunin natin. Ang dami. Sahog natin sa munggo. Sarap nito guys. Yung pinapakulo natin ay pinapalambot natin, hindi pa malambot. Ito kanina pa to. Mag-sit camping muna kami ng baby ko. Ano yun guys? So yun guys, pansit kanto muna kami ng baby ko. 2 lang kami guys. Ay ka na. Ano masasabi mo? Ano? Wala si mama. Sabi mo naman. Wala si mama. Napapagawa ng kuko at kakapaa. Pero mamaya guys, uwi na din si Mrs. Siya na yata bibili ng Siya na bibili ng Ulam. Ulam. Yung buto na ihalo namin dito sa pinapalambot namin. Kanina pa yan guys. Magdadalawang oras na, hindi pa malambot. Kaya nagutom kami. Kasi kating muna kami. Ang baby ko. Saan guys, balik pa. Nag-ayos ako dito sa garden ko dito sa likod kasi inubos ng mga manok. Ito guys nag-ayos ko dito. Wala yung ilan lang yung natirang tanim natin guys. Dito wala nang nabuhay. Dito sa banda rito yun lang. Kasi ito tinatakpan ko tong mga to para sakaling hindi makapasok yung mga aso tsaka mga manok. Guys, ilang araw ko itong pinaghirapan. Hinintay ko na makakuha nung nagbakasyon ako. Wala guys, wala nang natirang tanim dito. May natumubo din dito noon, kaso pinalaykay ng mga manok, putol yung puno.
Ito, malago na po yung konti. Itong ano to, sili. Dito kasi dumadaan yung aso, pumupunta dyan sa likod ng bahay. Palitan ko na lang ulit ito. Doon sa likod, ano, nilagyan ko na rin ng bakod. Ilan na lang itong mga natira. Bago ako pumasok sa trabaho kasi tataniman ko ito ulit. Dapat dito walang makapasok. Dito. Dito walang tumubo, kinalaykay ng mga manok guys. So yun guys, lakas na ng ulan na naman. Oh, lakas na naman ng ulan guys. Every hapon na lang na umulan dito. Dito yung sa likod bahay oh. Yan yung garden natin sa likod. Madidiligan yung mga tanim natin guys. Pero yung pagyan ko, ayaw maligo. Ligo na. Sa ulan? Hindi ah. Yan guys, tignan nyo yung pinapalambot ko guys kanina pa yung 3 oras na yata. Hindi pa masyadong malambot. So yan guys, dito na yung munggo oh. Ito yung dahon ng ampalaya. Ito, ihalo ko na dito sa may balat. Tapos dagdagan ko lang ng konting tubig. Konting tubig guys. Dagdagan pa natin. Guys, tapos takpan natin, pakuluan ulit natin. Yan, sabay na yan guys, lalambot yung yung balat saka yung mong. Tapos magigisa na lang tayo mamaya. Yan guys, nagigisa na ako ng rekado. Pero wala akong sibuyas guys, so konti lang. Tapos maraming bawang na lang. Tira natin to. Dali lang. Yan guys, okay na to. Ilagay mo nga. Ha? Ilagay mo muna doon na. Kabukas na. Na. Kasi ito ibuhos na natin dito. Doon ka sa loob na ka, may ingay naman yan, nagbablog si Papa. Ayun. Isa, kumukulo na siya. Ito yung mga balat.
balat guys, malambot na siya. Tapos bukod dyan guys ay lalagyan pa natin ng eto, chicharon baboy. Tapos yan, sahog natin. Yan guys, lagyan natin ng chicharon. Ay. What? Ah! Sandali anak, lalagay ko lang ng chicharon. Itong mga panlagas ang lalagay ko. Hindi ko lalagay yung mga kwan. Yan, tama na guys. Ulamin namin ito mamaya. Guys, lagay na natin tong ampalaya. Ito magpapasarap sa niluluto natin guys. Maraming ampalaya, dahon ng ampalaya. Ayan. Pasensya na guys, medyo madilim dito sa loob ng bahay. Yan, konting kulo na lang to, maluluto na to. Okay na, kakain na tayo. So yan guys, kain tayo. Okay, mayroon ito nagkikita na. Kain guys. Kung may kutsara man dyan ako na. Kung may kutsara man yan, sabaw na ito. Pot! Ayun guys. Kain guys, kain. Tama ka na. Sarap. Sarap ito guys kasi tag-ulan. What kain na? Pot!
Sarap ako ng pili. Grabe. Mm. Alam mo kasi ulit, ilang tao din eh. Sarap. Good. Mm.